May live viewers na da. Meron kita sang 41,000 viewers. Live viewers, commercial break ta. Ah, wala. Pero lang, lilingay sa ninyos Brigada Rachel. Lilingay na ko ba? May Facebook page magka Brigada Rachel. Oo, aram ako gapon sa aton nga Facebook page, Brigada Rachel Baby Girl. Tara. Ilan na viewers na to? Meron ta 52. Grabe ba? 52 na Nasa yun? gagawin mga tao lagi. Basta, di na ako mag-tell. Di na ako mag-tell. Sila na lang bahala, magsugbol. Lilingan ninyo. Lilingan ninyo. Wala'y sudlan na yung CR, ha? Stand by. Dali sa itong pagpulong-pulong. Papa J, ano mo sulod mag-CR? Natural. Ano sa day? Bawal ba? Basta ako naman malilingan yung Facebook si Brigada Rachel. Subukan na yun. Pila na yung viewers sa Rachel? 66 na yan? Mo 90 pa kayo na? 90. 90 pa na? Commercials na. Commercials na. Patuloy ko sa 90 na. 73. 73 na, Papa J. 73 na? Oh, ginoo ko. Basta ako din ako mag-tell, Brigada Rachel, kung ano. Oh, 80 ginoo ko. Pero ako ang basa inyo ha, lilingas Brigada Rachel sa Facebook. Hi, mga ka-babies. Basta wala'y sudlan na yung CR, ha? Stand by! Dito sa itong pagpulong-pulong Brigada Drive-Thru ni Bay. Opo, siyempre, of course, ang inyong Papa J. At ang nag-iisang baby girl ng buhay nyo, Brigada Rachel. Opo, tatatagad ka Brigada, Boy Nonoy